Preview na naman preview naman. Pwede bang dalawa? Oo. Tatlo lang tayo kakain, tapos i-divide mo sa 3. Uy, grabe ka naman. Baka may dumating. Bigyan natin. Mahang yung hot sauce na lang. G, marami pa G. Dadala, di ba ako siya? Len, gusto mo? Sige, kuha ka ng lagyanan. Hirapan mo magsalin Diyan mo na ako nagluto niyan, kaya masarap eh. Meron ba, Leslie? Dapat marinig mo na yung Yan. Yung champurado with love na yun, sobrang importante sa akin. Kahit na champurado yung break time ko kasi sobrang pinaghirapan ni Mahal yun. Wala pa siyang rest nung hapon kasi nga pinutulog niya ako dahil hindi pa ako nakatulog nun. Sobrang busy na pagliligpit. Ganun na din na nalagaan niya pa yung dalawang bata buong araw. Tapos siya antok na rin. Sobrang pasasalamat ko na kasi nagandaan niya akong champurado. Na-share ko pa sa 2 tao na nasarapan. Plus yung effort, yung time na inusumo niya doon. Saka yung blessings na meron kami na champurado. Kasi maraming tao nga dyan, walang makain eh, kahit champurado lang eh. Alam mo yun, yung iba nga nangangarap makakain kahit champurado lang eh. Tapos ako may karapatan ba akong magreklamo sa ganun? Siyempre wala. Binibilang ko lahat ng blessings na meron kami, hindi yung mga blessings na wala kami. Kaya champurado with love talaga yun. Kapag gantong lagay ng panahon, no, bagay na bagay yung champurado. Maulan saka madilim. Yun naman. Patay ang konti doon. Grabe yung ano eh, yung kalangitan. Talagang ewan ko kung kita pero yun yun doon. Ewan ko. Diba? Grabe yung kalangitan yan. Ako sa grabe yung kalangitan. Maulan, mahangin.